Yote! Pwede mga kaunti? Gutom kayo ba? Oy, pag-sure, oy, huwag pang kinasal. Agay! Di mo maluit eh. Gutom na kayo ba? Prince, ay kabala ka, ako'y bahala. Nanti ko lang. Ano ba? Walang kinasal. Mga tira ba? Tara. Pa, kanusa pa man yung maluto ba? Gigutom ako ba? Prince, ay kabala ka, makakaon lagi taron. Hiringan saan ako dito ha? Atay, narapong duha. Masa kayo tirada ni? Sige pa, maabot ako diri. Prince, ako'y bahala. Pasilitsun eh. Try ko ba? Wow! Buta sa view, uy! Inani may nindot nga kasalbay. Ang grande juga ayo. Kinsa kay kaslon ani? Ala, lakaw-lakaw na. Hintanaw pa sa view. Nanghiring pa gani ko no, nanghiring pa ko. Man, paatik-atik ni giring ba para makakaon lang. Kinsa magkadali-dali man ka? Asa may maayo? Adto tag kusina ta. Tuwa na, naglakaw na. Uy, pasilitsun oh. Lapit pa sa lechon. Ito rata sa unahan kay basi kasapan ta na. Tara. Ayo. Yote! Pwede mga kaunti? Gutom kayo ba? Gutom. Dugay pa man tong kinasal ko. Grabe ka bagag na akong si Renzo papawi. Harani akong anak ug ano? Reklamo? Lagi natin. Oy, pag-sure, oy, huwag pang kinasal. Pag-sure, Agay! Ano ka taon ron? Kaya kinasal. Di mo maluit eh. Gutom na kayo ba? Alas City pa ko diri. Prince, ay kabala ka, ako'y bahala. Kaya ra kayo mga kusinirahan ni. Dili man ni sila mga magbuot diri kay igor man na sila ng kusina diri ng kuan sila ng hugas man. Tinuod ka pa? Pakitang gilas daw. Okay, Prince, ako'y bahala. Nanulod yun o. Di ko paalas. At tuon be. Mga tabangon mo lang. Tabang lang ko daw kay amoy pa man ba. Ay, salamat yung taon. Pwede yung siguro may mga oras nila kay apil kita ba din. Ikaw na dito, oh. Ha? Pagkwato. Kana mo na akong gusto. Wala akong gusto niya. Kuan di ba? Hindi ko bili ba? Nala ako. Kailangan dahan. Prince, okay na. Pagkatibay ni Papa. Uy, ina pa. Masulod na ko diyan. Yang humba. Tanong kay Pasig. Pasig ba? Tanong kau. Pagbilang doon na dito. Lantai ko lang. Ay, panito ko. Yung tubig na. Pagpag. Tinawaan ko. Ano ba? Walang kinasal. Walang tira ba? Tara. Ala, walang kinasal. Lusog na goy. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the wedding reception of Flor and Luis. My name is Daniel Omega and today I'll be your MC. We have an exciting days ahead of us, filled with great food, drinks, and music. It's time to enjoy some foods and drinks, so please help yourself to the buffet table. May I request our pastors to occupy the chairs and tables, please.
our barangay captains. Our Ninong and Ninang Sam. So we have some prepared places to them right there so they can occupy all the chairs because this venue was prepared only 50 persons. Our pastor J.C. Balonas with his wife is our district presbyter, sectional presbyter, excuse me, with his wife. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to, iba na. Wala. So, iban nga kuhaan, Ninong o Ninang, mura o pwede mo makalingkod na. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high. At ngayon, nandyan ka na. Okay, thank you for that very emotional that sings.